Mga kasensay, malugod ko kayong binabati. Narito na naman tayo para sa panibagong balita mula sa mundo ng Philippine Volleyball. Sa kasalukuyan, ang Philippine National Volleyball Federation o PNVF ay naglabas ng isang kahindik-hindik na pahayag tungkol sa kinabukasan ng PVL Reinforced Conference. Ito ay nagdulot ng malaking gulat at alalahanin sa mga tagahanga ng volleyball. Ayon sa mga opisyal ng PNVF, mayroong umanong nilabag ang Premier Volleyball League ukol sa paghahanda ng national team. Sa kabilang banda, ang pamunuan ng PVL ay hindi pumayag sa pagpapahinga ng ilang mga miyembro ng national team upang makapaglaro sa AVC Challenge Cup 2023. Ang AVC Cup ay ginanap noong June 18 hanggang 25, habang nagumpisa naman ang bagong season ng PVL noong June 27. Dahil dito, hindi lahat ng mga pump ukol ng Crimline ay nakasama sa national team at syempre, ito'y nakapanghihinayang sa mga tagahanga. Sa tingin ng marami, kung naging kasama pa ang mga miyembro ng Crimline Cord O sa national team, baka nakakuha pa sila ng mas mataas na pwesto sa nabanggit na torneo. Ngunit, matapos ang insidente na ito, naglabas ng kahindik-hindik na pahayagang PNVF. Ayon sa kanila, nilabag umano ng PVL ang Article Anim Tuldok 6 Tuldok 1B ng kanilang kasunduan, kung saan tinukoy na ang panahon ng national team ay mula May 16 hanggang October 15. Ito'y ibig sabihin na hindi po pinapahintulutan ang PVL na magkaroon ng mga kumperensya sa nasabing mga petsa. Ang dahilan dito ay upang mabigyang pansin umano ang pagdevelop ng national team at maipagpatuloy pa ang pagbubuo ng sama-samang chemistry sa loob ng laro. Dahil dito, nagpahayag ang PNVF na hindi nila irerekomenda na tanggapin ang transparent certificate ng mga foreign guest players na maglalaro sa season ender na reinforced conference. Ayon sa kanila, huwag nang mag-aksaya ng oras ang mga koponan sa pag re ng imports dahil hindi sila bibigyan ng sertifikasyon mula sa PNVF na pinapayagan silang makipaglaro sa Pilipinas sa nasabing panahon. Dahil dito, maaaring hindi na matuloy ang reinforced conference ng PVL sa taong ito. Napakalaking dagok ito hindi lamang para sa mga fans ng PVL kundi pati na rin sa koponan ng Petrogas Angels na hindi na mabibigyan ng tsansa na may pagtanggol ang kanilang titulo. Sa inyong palagay mga kasensei, ano ang dapat gawin sa sitwasyon na ito? Maayos pa kaya ang gusot sa pagitan ng PNVF at PVL? Ibahagi ang inyong mga opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-iwan ng komento sa video na ito. Mag-click din sa notification bell para palaging ma-update sa mga latest volleyball news. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating kanal na PH Sensei. Hanggang sa susunod na balita, maging ligtas, mag-ingat palagi at manatiling mahusay na bida sa paglalaro ng ating paboritong laro. Maraming salamat mga kasensei.